Ako si Yolanda Legaspi, inanganak sa Gamay Northern Samar. 3 taong gulang ako nang napunta kami ng mga magulang ko sa Maynila, kung saan-saan kami nagpalipat-lipat ng tirahan. Sapagkat ang tatay ko, ang trabaho niya ay construction, na kung saan ang kanyang pinsay nakakakontrata ng mga trabaho at building. Doon naman dinadala ang kanyang pamilya at doon kami tumitira. Tatay ko taga-Biri, Northern Samar, at nanay ko naman taga-Gamay, Northern Samar. Noong grade 1 at grade 2 ako, sa lugar ng tatay ko ako sa Biri, Northern Samar. Doon ako nag-aaral. Noong grade 3 naman ako, nalipat na naman kami sa Maynila. Doon ako nagpatuloy ng pag-aaral ng grade 3 sa Mateo Rizal, Gitnang Bayan. Ngunit hindi rin kami nagtagal doon sapagkat nagkaproblema ang aking mga magulang sa hanap buhay. 2 kasi silang may hanap buhay. Nahirapan sila sa akin sapagkat walang naghahatid sundo. Medyo malayo-layo kasi ang aming paaralan noon. Kaya naman, minabuti ng aking mga magulang na umuwi ng Gamay sa lugar ng aking nanay, at doon ko naipagpatuloy ang aking pag-aaral sa elementarya hanggang nakapagtapos ako ng elementary at nag-proceed ako ng high school, na ang kurso akong kinuha sa Gala Vocational School ay cosmetology. Sa 4 na shop na aking nakita, marami doong kurso na pwedeng pasukan ko. Ngunit mas minabuti ko ang cosmetology dahil nung kabataan pa man, nakikita ko na mas madali ang income dito. So, sa madaling salita, nakatapos ako ng high school hanggang sa nag-proceed ako ng college. Naipagpatuloy ko naman ang aking pag-aaral ng college ako. Sa awa ng Diyos, nung mag-third year ako, second year hanggang third year, nakaranas kami ng matinding pagsubok sa buhay. Dumanas kami ng sobrang napakahirap na ang nangyari, pinasan ko lahat ang aming mga problema sapagkat sa murang edad, natuto kong igapang ang aking mga magulang, natuto akong magdesisyon ng sarili ko. Sapagkat nawalan kami ng hanap buhay at mga ari-arian, nawala lahat sa amin, nagkaroon kami kasi ng matinding pagsubok at mga problema. Kaya minabuti ko nung nag-aaral ako ng second year college, minabuti kong kunin ang aking mga magulang habang nag-aaral ako. Habang nag-aaral ako, nag-working student ako upang maipagpatuloy ko ang aking pag-aaral. Habang ang mga magulang ko naman ay walang trabaho, sa akin nakadepende at ang 3 kong kapatid. Kinuha ko sila sa lugar ng nanay ko at dito ko ipinagpatuloy sa Universidad ng UAP. Napakahirap man, ay kinaya ko lahat yun alang-alang sa pagmamahal ko sa aking pamilya. Sa murang edad, pinasan ko ang mga matitinding pagsubok, ngunit ang lahat ng yun sa awa ng Diyos ay nalampasan ko. Napakabigat man, bahagi sa buhay ko, na iniisip kong hindi mahirap pantayan at kayanin ng ibang tao. Ngunit pinilit kong aking sarili sa tulong ng Ama, ng Panginoong Diyos. Sa Kanya lamang ako tumatakbo upang maging matatag lahat ng mga pagsubok ay aking malampasan. Sa awa ng Diyos ay nakagraduate ako ng kolehiyo. Hindi man ako nakapagtrabaho sa gobyerno, agad ako nag-apply ng trabaho sa pagiging beautician. Ang pagiging beautician ko ay dito ko naigapang ang aking mga magulang. Pagtapos ko ng pag-aaral ang aking bunsong kapatid at naipon ko sila sa tulong ng Diyos. Naipagawa ko sila ng bahay, naipon ko ang aking pamilya sa tahanan na aking pinangarap doon sa Barangay Dalakit, Northern Samar. At sa patuloy kong pakikipagsalamuha, pakikipaglaban ng mga pagsubok,
napag-ipon ko sila at ngayon ang aking mga kapatid may magaganda ng hanap buhay. Ako'y nagpapasalamat sa Diyos na nasa mabuti silang kalagayan. At ako naman ngayon, kasalukuyang solo parents. Nagkaroon ako ng anak, 2 anak, na ngayon patuloy kong iginagapang sa pag-aaral. Marami akong mga alam na mga trabaho. Nung una pa man, nung high school life pa man, ay alam ko na ang mga native food. Maliban doon, marunong na akong magtahi sa vocational. Kurso ko sa Gala Vocational. Marunong akong magtahi, magluto, at kung ano pang maaaring pagkakitaan na marangal na hanap buhay. Pero sa lahat ng aking napasukan, mas pinili ko ang pagiging beautician, beauty care, dahil napagtanto ko na mas madaling kita, mas malaki ang income, mas maliit ang kapital. Dito ako nag-stay upang itaguyod ko ang aking 2 anak sa pag-aaral sa high school. Kaya ako ngayon, naririto ako ngayon upang lumusong naman sa pagiging vlogger. Naranasan ko ng mag-TikTok, mag-reels, at gusto ko namang lumusong sa pagiging vlogger dahil nagbabaka sakali na baka mas makatulong ito sa aking mga gugulin, sa aming mga pangangailangang nag-iina, upang mas patuloy ko pang maitaguyod sila hanggang makapagtapos ng kanilang pag-aaral at makamit nila ang kanilang mga pangarap ng aking mga anak. Kaya po, nagpapasalamat po ako na sa ganitong pagkakataon, ako'y mabigyan ng puwang sa mga puso ng mga manunood. Thank you po, and more power.